sound. Dito sa harap ito muna, ayan, tanggalin natin yan, ayan, parang matanggal dyan. Natin guys yan, tutok lang ito, tutok lang yan ha. Tanggalin muna natin ito para mailabas natin yung volume control. Yan po ang sira niya, volume control yan, basta nagka-crackling sound. Unang-unang check nyo po, ayan, ayan, laglag na yan, okay lang yan. Ito yung volume control, ito. Tatanggalin natin ito.
hinang nyo po. Ganyan lang kasimple. Ito, lalagay natin yung pinakang ground. Yan, mainit-init pa yan. Pasok pa yan. Kasi natin ng konti para madaling dumikit yung hinang. Natin ng ground. Ground po yan mga ka-vlogger. Madali lang yan. Very easy yan mga ka-vlogger. Dikit agad yan. Kunting ihip. Dikit na mga ka-vlogger. Kunting ihip. Yan. Ayan, pinagpalitan. Mapapansin nyo, 50k. Pero ipinalit ko 100k. Di baling tumaas, wag lang bumaba mga ka-vloggers. 50k siya yung dati niya. Pero pinalit ko 100k oh. Pero okay, mas okay yan. Wag lang bababa. Pwede kang tumaas. Wag lang bababa mga ka-vloggers. Kunting kaalaman lang po yan. Iuuna natin mga ka-vlogger. Tumutunog yan pag nahawakan natin dito sa input. May input kasi yan. Wala na. Yan, tumutunog. Oo. Yan, tutunog talaga yan. Input niya yan. Kaya pag kinano mo siya, tutunog talaga yan. Nandiyan ang input niya. Stop muna. Yan na. Okay, babalik na natin mga ka-vlogger. Stop muna. Vlogger ako. Tatama ko na hindi sa sagot niya. Ayan yung pointer niya. Sagad. Ayan mga ka-vlogger. Ayos na mga ka-vlogger.